Ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Sabayan niyo ako sa kanta. Lupang uhaw sa pag-ibig, yes, hihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Cheers na? Asa ba ito ang lalaki? Mundo nating hati-hati, mag-iisahin natin muli. Sounds good, kapayapaan na may tropical depression. Kami ba mag-cheers? Sige, inay ginahalo Hi. Cheers na ba? Jam ko na ba? Kanay mo ba? Or kanay mo Jam. props? Ayaw lang kanila Jam, to. jam pa ko ko? Alitan, cheers. Oh, ikaw masunod. Yeah. Cheers, cheers. Gunitin na imo hadyo biri. Go, sarong nga pag ayaw guniting ya. Imong ba? Cheers, cheers, Gabs. Ali, Gabs. Ah, okay. Cheers. Cheers. Happy birthday. Nadiri fiber juice. Usap biri. Tuyok. Gabs, anara. Cheers. Oh, dire cheers. Paglisan jagligid ka. Ano niya sa aman ni? Sagasa oy. Sige. Go. Malumping na. Malumping na. Nag-live ba ka na siya pa? Oh. Cheers, cheers. Gabs, hindi mo kanta video. Wow na kayo. Wow na kayo. Yo. Alam kong kailan tayo, Yo na sa birik. Kaya kayo. ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, di ka pang-asa. Okay kang mo. Kaya masisi na ako Smile, smile. Smile, guap. dinadama akong pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo. Ako mo na-upload sa YouTube. Di mo na ikuan? YouTube. Ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad.
Manuel Gabs, o wala ka to'y okasyon sa Domingo. Magpagay to siyang, oo. Naglikay lang to. Record. Gops, ganda, Gops. Ano yung ganda, Gops? Reggae version ng Patawad.